Minamanahan yung adopted daughter niya ng half-part ng residential lot niya. Ngayon po, namatay na po ang tita namin, so ang tanong po, automatic na po ba mapupunta sa adopted daughter niya yung remaining properties? Okay, next question. Okay. Sabi ni Faye, hello po, attorney, tungkol po ito sa rights sa properties. Yung tita po kasi namin, which is the kapatid ng father, pinamanahan yung adopted daughter niya ng half-part ng residential lot niya. Ngayon po, namatay na po ang tita namin, so ang tanong po, automatic na po ba mapupunta sa adopted daughter niya yung remaining properties? Sila ng tita ko kasi anak siya ng ibang babae ng asawa ng tita namin. Thank you po. To be clear po, sabi niya, hindi po siya legal. Wala pong papel pero magka-apelyido sila ng tita ko kasi anak siya ng babae ng asawa ng tita namin. Ito si Faye, di ba? Oo. Meron dito. Na-skip ko yata. Oo, na-skip ko yun. This is very important fact pa na miss lang ni Let me read it again. Yeah. Automatic na po ba mapupunta sa adopted daughter niya yung remaining properties ng So, tita tingin ko namin? simulated. Mabebenta po ba niya yung buong property kung gusto niya ibenta? To be clear po, hindi po siya legally adopted, wala pong papel, pero magka-apelyido po sila ng tita ko. Kasi anak siya ng ibang babae ng asawa ng tita namin. Thank you po. Simulated birth. Alam mo, ang pinaka-proof kung siya ay adopted is yung birth certificate ng bata. Nakalagay ba doon sa birth certificate ng pinsan mo ba yun? Na nanay niya ito. Tama. Yun ang papatunay na siya ay anak. Then, pag nakalagay na anak niya doon, na-adopt siya, di ba? Then, you will contest kung legally adopted siya or hindi. So, you would have to see the birth certificate of the adopted daughter, which is your cousin, no? Parang minsan na niya. Tignan mo. Kailangan kung nakalagay mo, doon, siya yung anak, pasok na pasok. Siya talaga ang kukuha lahat. Yes. Diba? Pero pag hindi naman nakalagay doon na anak siya nung namatay, yung yung kalahati lang na pinamana sa kanya, pag may will ang mapupunta sa kanya kasi that is regarded as the free portion, yung kalahati naman mapupunta sa ibang tao na tinatawag nating legitimate heirs. Okay. So, you would have to first see kung talagang anak niya yun. So, that's the way. You have to look at the birth certificate. Ngayon, kung hindi siya legally adopted, then wala. So, yung pinamana lang sa kanya, na 50% na free portion. So, hindi niya makukuha yung buo na pagmamayari ng tita mo na nanay niya. Kuno-kuno. Yes. Clear ba yun? So, alamin natin. Knowledge is power.